Hey guys, and welcome back to my channel. So karon maghimo na po tag another guitar tutorial. So this time atong i-feature ang kanta sa Kantin Dudg nga Gikumot Kumot. So atong nahon ang mga chords nga gigamit sa kanta. So first nga chord kay A. Sunod kay E. So, D. Gamit po na yung F sharp minor. So, bar sa second fret, then kanin. Sunod kay B minor. Then, igamit po niyo yung chord nga G. So, let's have the intro. So, sa intro, ang pinakaunang chord kay A. Then, sunod kay E. Then, sunod D. Sunod E. Balik sa E. Then, muna yung strumming. So, pwede rin ninyo i-slow mo ang video para makuha ninyo ang strumming. So, sa verse, same ra ang chords na gigamit. So, A, then E, then D, then E. So, balik ta sa intro, then sud ta sa verse. Kitang dua magtiunay sa ating ayunan. Amin kita magkalayo na kaysa bumalik na lumpakan. Then sunod nga part kay ang refrain. So sa refrain, ang first nga chord kay F sharp minor. Then sunod kay B minor. Sunod kay G. Then sunod kay E. So sa strumming, again, pwede rin nyo slow-mo ang video. Galit gimiyan, kang alawin na, maunang gawin mo kung sasamin daw mama. The next na part kay chorus. So sa chorus, same ra ang chords na gigamit sa verse. So A, then E, then D, then balik sa E. Maunang gagawin mo kung sasamin daw magawin. Gikumot kumot sa dakong kamot. Tambuhan mo pagkadako sa luna. Gikumot kumot sa dakong kamot.
Lulughan mo pagkalato ko sa buhay. So that's the song. So Gikumot Kumot by Kantin Dudg. So I hope nga nakatabang ning tutorial. So wala pa nakasubscribe, please subscribe for more videos. So naa ako ay guitar tutorial, na ukulele tutorial, naapod tay math tutorial, o naapod tay mga DIY projects. So thank you for watching and see you next time.